Good day everyone! Welcome back to my channel, and if you are not yet part of my family, please do click the subscribe button and the notification bell to keep you posted. So for today's video, we are going to make an apple mango shake. So I'm gonna show you my version of an apple mango shake. So what are we waiting for? Let's go! So we have here, charan, an apple mango given by Anja Santito Vlogs. Ayan, thank you so much Ate Anja. So Ate Anja visited me a while ago and gave me an apple mango, cup noodles, sports drink, and so on and so on. So thank you so much sa paayuda, Ate Anja. Ayan, so since summer na, gagawa na lang tayo ng shake. Ayan, so meron akong apple mango. Ang hirap humanap ng ordinary mango from Philippines kasi medyo pricey din siya. Pero yun, pagka meron naman sa Philippine store, yun, alam niyo na, grab na agad. So, papakita ko sa inyo yung mga ingredients na gagamitin natin for our apple mango shake. So, tara na! Ayan, so let us start. Siyempre, ang una-una natin kailangan ay ang apple mango itself. Ayan, so if you're living here in Japan, you can buy this at 7-Eleven. So, ayan, meron na tayong apple mango. Then, the second thing na kailangan natin ay ang block of ice. Ayan, meron tayong cube ice dito. So, syempre, hindi mawawala ang Tumalsik na siya. Di mawawala ang milk. So, fresh milk ang gagamitin natin for our apple mango shake. Next thing na gagamitin natin is honey. So, wala kaming condensed milk. And, syempre, hindi natin magagawa kapag wala tayong blender. So, meron tayong blender. Ayan. So, ilalagay na natin ang ating apple mango. Siyempre, ilalagay na natin lahat para masarap. Ayan. So, nito Tapos, ilalagay natin ang ice natin. yan, lalagay na natin siya dito. Siyempre, nagugas tayo ng kamay, guys, ha? Yan, huwag niyong makakalimutan na magugas ng kamay. Para malinis yung ating shake. Ubusin natin itong ice. Ayan, charan! Yan na yung ating ice. Next, ilalagay na natin ang honey. Yan, huwag masyadong matamis para, masyado na tayong matamis para lagyan pa ng masyadong matamis. Chak. And then, ang milk. Yun, sarap na ito, guys. Huwag na natin masyadong tamisan. So, ito na. The moment of truth. Oh, diba? Dito na yung shake natin. Ayan. So, let's open it. Tadaan! Our apple mango shake. Ayan. Ay, hindi pala. Ito na, tatapan na natin. Kasi gagawa pa tayo ng isa, guys. Ayan, so gagawa pa tayo ng isa kasi dalawa yung binigay ni Ate Anja. Ayan, meron pa tayong isa and gagawa natin si Kuya. Gawa natin ng YouTube. Gawa natin ng mango shake din si Kuya.
Gusto rin daw niya to. Ang sarap niya. Ang bango niya. Sobra niyang bango. Wait lang. Ayan. Alam niyo guys, kung naaamoy niyo lang siya, umimonggo siya. And of course, syempre, hindi niyo ako masyado pang kilala. My favorite fruit is mango and banana. And orange. Yan, top 3, top 5 na lang. Top 5 favorite fruits, mango, banana, orange, watermelon, and top 4 na lang. Hindi ko na maisip yung isa, guys. Ayan. Alam mo, parang gusto ko pang lagyan ng ice tong isa. Kasi hindi na siya kakasya dun. Yun. Alright. So, lalagyan na natin ng fresh milk. Wow. Tapos, lalagyan din natin ng honey. Alam mo, sobrang dali lang naman guys mag-shake. Kayang-kaya niyo itong gawin sa bahay. Basta may blender. May blender lang. Tapos, tatakpan na natin siya. Tapos, yun nung mango shake ko kanina. Ayun na, ready na ba kayo? Alright. So, ayan na siya. Okay. Tcharan! Our mango. So, ayan, bibigyan na natin to kay kuya. Tapos, yung sa akin, nilagyan ko pa kasi siya ulit ng ice, kaya. Shake ko pa siya ulit. Okay, so ayan na. Ito, bigay muna natin to kay kuya. Ayan, so titikman na natin ang ating apple mango shake. So, ayan, wait lang. So, we will try now our apple mango shake. Tingnan natin. Kasi hindi ko siya masyadong tinamisan. Kasi matamis na ako. Matamis na ako. Joke lang. Ang sarap. Ngayon na lang ako ulit uminom ng shake. The best! Grabe. Pwede na! Sarap. Alam nyo, napakasarap. Napakasarap ko naman talagang gumawa. Paano masabi? Siyempre, easy lang to, guys. So, try nyo na at home. Sarap. Ang sarap. Pwede na! Gusto ko siyang namnamin. Parang kailangan mga 1 hour ko lang, 1 hour. Mga 4 hours ko siyang inumin. What? Kasi, siguro for 5 years. Listen, look, and listen, and learn. Hindi, ngayon na lang ako ulit uminom ng shake. Parang ganun. Siguro for 5 years, ngayon na lang ako uminom ng shake. Ganun katagal. Uminom naman ako ng parang smoothies na nabibili sa Family Mart. Pero, syempre, iba pa din yung, parang, yung way ng paggawa natin ng shake. Dun sa mga small business owners talaga sa atin sa Pilipinas. Ay, grabe, ang sarap talaga. Biruin mo guys, yung ibang small business owners pa sa atin sa Pilipinas, yung mga powdered fruit lang yun. Pero the best din yun, no? Namimiss ko yung mga ganun. Ang sarap. Parang ang sarap nitong
Mga 4 hours ko talaga siya inumin. Baliw ka yata eh. Yung mga magmumuni-muni lang muna ako habang umiinom. Yung mga nag-iisip ng kung ano-ano. Kasi wala na naman akong makontent pagkatapos nito. YouTube pa more. Alam nyo guys, wala. I'm so happy. I'm so grateful. Kasi sobrang supportive nyo guys. Harap! So that's it guys. That is the end of our video. So if you like it, please copy my ingredients. If you like my video, please don't forget to hit the like button and subscribe my channel. And if you ayoko na talaga. So that's it guys. That is the end of our video. I hope you like our apple mango shake. So please don't forget to hit the like button and subscribe my channel and comment it down below if you have any suggestions on what are the things that you want me to do on my next videos. See you again soon. Bye!